Shout out 1 million people. Isang tao na nanonood sa atin. Say hi ka dyan. Buksan natin ito kasi pinagay natin sa loob ang hamsa-hamsa na nagawa. See accessories. You're now a moderator. Thank you so much. Sila accessories. Thank you, Sila. Drop your link, Sila. You're now a moderator. Hi, kamusta ka, Sila? 3 million people. Kamusta ka na dyan? Sila. Itong Sila. Yes. Sino ada?
Biotic, my love, shout out po. Ayan. Sir, gumagawa ako ng pagkain kasi, you know, Ramadan dito, kaya medyo busy tayo ngayon. Ayan. Thank you, Sir Biotic. Kumusta po? Hindi na kita nakikita nag-live, Sir Oy. Busy ka rin ba? Kung wala na akong pang-content, kaya ito na lang. Nag-live na ako araw-araw. Busy tayo. In the house, shout out sa inyo dyan. And 8 million people. Thank you, Sir Biotic. Wala ko pa galit na anong sweet. Nakalimutan ko ang sweet an ba.